Kanan na dad, kanan. Dinara mo pala yun. Oh boy. Malapit, umaibang. Madan ako. Madan.
Langit to my bag. Mama! Mama! May muna ba maaga? Hindi lang. Sinabihan mo ko ba? Ah, ma? Ma! Sinabihan mo ha? Maaga ko daw.
Ay, Nagpuras na. si An. Video, video. Ano ka doon? Oo. Hoy, dapat may dala ka magkakita sa ako. Hey,
dyan. Diyan na pupunta na. Pupunta na ako, baby. Pupunta na si mama. Nagkakalang karbang! Alis ka dyan, alis. Mayari na ako! Wala, may kalabaw ka. Halika dito. Ikaw. May kalabaw. Yak, may kalabaw. Mama, ako, ma! Kaya ba yan? Oh my God. Hello. Mama, nakatulog kita! Nakatulog na ako! Alin lahat. Dali. Wow! Nakatulog ka. Ayan. Ay. Sana bigab. Halika dito, Gab. Anlam buluto. Ay, oh my God. May guest pala. Hello, Tom Saxis. Thank you so much sa pagbisita. Ah! Ay, isarado mo, baby. Isarado mo, baby.
When I hear your voice, sweet sounds of love inside of my heart. When you call me babe, unforgettable, just a dream. Your smile is bigger now. Oh, masaya ako. Ito, baby. Malabo yung mundo. Oo, ganun din. Malabo yun din doon. Tanggalin mo na yung chinilas mo. Gab. Man, Tinanggal ko na nga. ako na sumudara. Dito na ako dito. Dali. Must be in hell. Oh, luway-luway lang, Gab. Luway-luway lang. Happy. Dahan-dahan lang, Gab. Dahan-dahan. Dahan-dahanin mo lang, Gab. Dahan-dahan lang ang lakad. Gab, luway-luway lang ang lakad. Si Tito Iking, oh. Ayun, oh, may karlabaw. Si Tito Iking. Wala, nag-ulit ako. My smile is bigger now. Ooh. Mama ko. Oo, mamaya. Kakain tayo mamaya. Si Tito Iking, oh. Tito Iking, uwi na po kami. Sigawan mo. Dito weekend, maulit na kami! Hindi niya narinig. Mamatay na yan. Tingnan natin sa makuha. Ang alin? Yari ba? Ay, yung ano, yung damo. Yung damo. Mamamatay na. Ato ba? Ano? Ito mo binatang. Opo. Sawari ko'y lumipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan na at ngayon nag-ibig. Sana'y ako dito, baby, oh. Kahapon ko dito sa inagihan na to. Dito yun. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Magbago man ang hugis ng puso mo. Handa na kong hamunin ang aking mundo. Pagkatuloy pa rin. Oh, tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Bago man ang hugis ng puso mo. Handa na kong hamunin ang aking mundo. Pagkatuloy pa rin. Oh, sawari lipas ng pagkalinay. Dito, baby, ho. Saan ba? Diyan. Dito. Kinaragat ka, dali na. Kasi, sige, lakad. Lugon! Makulugon. Opo. Sabi mo, opo. Mabalik naman kami sa aga. Sabi mo, babalik po kami bukas. Babalik pa kami sa aga! Babalik pa kami sa aga!
Babalik po kami bukas. Mabalik po kami sa bukas. Pwede ka, Bibi, ho, Bibi. Bibi, ho. Balik, ikaw, balik, Bibi, ho. Mama, ano ba? Oo. Yeah. Yeah. Sige, doon. Huwag kang mawako. Madumi dyan. Come on, I'm little baby, the baby, baby, girl, baby. Oh. Diba? Nadusa. Alam kong mayroon na iba. Sa kilos mo'y nagdarama. Burger Ang ganda ng ibon. Mama. Ala, ang Lubog ganda ng ako. ibon na naglipad. Yan ang ibon mo. Yeah. Wow, so ganda. Yay. Mama. Sige, sige. Dapat ako. O, ayan o, kapit ka sa hawak ka sa kamay. Sa damit ko. Man. Adik No. na. Yeah. Ay. Nagkarulubong na. Hindi, kaya mo yan. Aday. Go. Mom. Come on, come on. Ay, nako, hirap ng buhay namin. Buhay magsasaka. Palaka. Hmm. Palaka. Dali, dali na. Palaka. Ang ganda ng langit, oh. Oh, Palaka. sige na, baby. Palaka. Haro ko. Go. No. You and I, we're never gonna be like this. Mama. Never Never. together. Ciao. You and I. Somebody lumipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan na. Gab, tawag ka ni Tito Iking. Oh. Oh. Balik na kami sa aga sa bukas. Sa aga sa bukas. Sa aga sa bukas. Payo. Ang kahapon ko. Payo. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Bago mang hugis ng puso mo. Handa na akong Bye-bye, Mama. malamin ang aking mundo. Pagkatuloy pa rin. Oh, tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Bago man ang hugis ng puso mo. Sige, lakad lang. Huwag kang dumaan dyan sa kabila. Kasi sa, dito ka yan. Yan. Yan, sige. Diretso. Wag, baby. Wag, pagalitan ka niyan. Tara, bliyat to. Come on, come on.
Come on! Sorry, because nakagalingan na kung sa'kin di nagbabago. Bakit nagka-oops sa... Sige, okay lang yan. Kasi magbibihis na lang tayo dun sa bahay. Ano? Para dulo. Ay, Dito, dito, oh. Dito, baby. Ah, sige, dyan. Yung dinaanan natin kanina. Di nagbabago. Nakabalat pa man ako. Bakit nagkaganito? Wala man lang paalam. Ano bang naging dahilan? Kumain na ba ka? Naghihintay na lamang bang puso ko naman ba? Yung mga pangako. Ito sa
Suwarit ko'y lumipas ng kadiliman ng araw. Ano ito? Dito ka na, oh, Dan. Dahan-dahan Wala akong gawin natin pag-ibig. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Magbago man ang hugis sa puso mo. Hanggang kung mamuti ng aking Madam, Anong kinakaano, naka-live pa ako. Doon ka na mamaya. mamarita ako sa bansa. Oo, pagdating doon, ikaw nang gagamit. Isip ko na ko. Ano? Ako na madara? At kakain ka? Kuha Ako naman yung pagkain. Dulce. Ito ang dulce mo dun sa bulsa ng ano mo, shirt mo. Diba? Tagin man ako. Ma, ito kumuha. Yung bulsa sa bulsa mo, sa shirt mo, ang dulce. Doon mo. Sige ha? Didi ho. Diba? Nilagay mo dyan. Nakalimutan. Ako man. Kainin man ako. Kumuha ka sa bulsa. Awa social. Eh! Kaya na. Ha? Lakad na, baby. Opo. Uod, kumakay. Ano? Nasip pa na ako. You lie. And the simple. You are my life. Sabi mama, Papa, Maris ko. Lipas lang. Adiman. Dahan-dahan. Ayun. Ang pag-ibig. Sana'y ako ng kahapon ko. Dali na. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Magbago man ang hugis ng puso mo. Handa na akong mamuni ng aking mundo pagkatuloy pa rin. Sa bahay ko, lipas na ang kadiliman ng araw. Nasanay ako ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang buhay ko. Patuloy ang hugis ng mama, puso. daw tumaturo. Oo. Ha? Matulog sa bansangan. Opo. Napagod ka, Gab? Tulog ata sa bansangan. Ay, kanina pa man yun. Ipo. Ay.
Sabi nga nila, balang araw darating. Come on, come on. Suwari ko ang kadiliman. May nag-connect? May nag-connect. May nag-message. Ay mo, Hindi mo makita yun kasi ano, o ba may nag-visit? may nag-message. Nag-visit. May nag-message. Daddy Kevin, I miss you. Something. Bye-bye.